na. Gamba, shoutout kay Ram dito sa may Taguig yan, malapit lang dito sa akin. Boss Mentor. Yan, shoutout mo yung tropa mo, Ram, dito. Ano? Kevin. Shoutout sa'yo. Okay, thank you, Ram, ha. Salamat. Si, ano, pangalan? Ako si paring Jeboy, NJ. Yun. Shoutout sa mga ano dyan, tiga Eucalyptus. Yun. Shoutout nga pala sa lahat ng nag-aalaga ng gagamba dyan. Patuloy lang tayo. Nian. Shoutout sa lahat ng mga siklista na nag-aalaga ng gagamba dyan. Kay Nian. Dito sila pumunta sa bahay mga gagamba. Ayan, Yun. kumuha silang gagamba. Okay dito. Tara kayo sir, okay na okay. Gusto ng gagamba niya, galing Pagkasinan. Thank you, ha. Thank you sa inyo. Maraming salamat po. Discounted pag pumunta rito. Yan. Okay, thank you, thank you. Subscribe kay sir. Maraming salamat. Okay. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, welcome back to my channel ulit. Magpapalaban tayo ngayon. Wala tayong unboxing kasi wala tayong gagamba. Bukas pa ang dating, sunod na araw pa, gano'n. So, bago yan mga kagamba, shoutout muna kay Jeep Ronda, Eric kami Mendoza, yung Mendoza family na taga-Ibaan, Batangas, Kasakbal PH, Renz Army po, Boboy de Dios Salonga, JB Ochoa, Yoboy Daniel, Renard Kevin, CG Delicasi, Boysan Bustos Bulacan. Taga Bustos Bulacan pala ito, yung CG Delicasi na to, sa Boysan Bustos Bulacan. Amazing Spider, Clyde Andre Laiba, si Pyros Dave De La Cruz, si Minando Gachi ng Baliwag, Bulacan, Lee Sin Tumi, Mac Jaden Bueno, Angelo Caballeros. Shout out sa inyo mga gamba. So, paglalabanin natin tayo ngayon mga gamba, yung parehas Tagalog to mga gamba. Ayan ang picture, yan. Ito na yung palitan ko rito. Papakita ko sa inyo itong ano, Tagalog ha. Ito yung brown na Tagalog. Ayan. Oh, bumalik sa pinanggalingan. Ito mga gamba, yung brown na Tagalog yan. Ganda ng ano, hugis ano. Ito naman yung ano, tigre. Tigre ang mga gamba na abuhin. Ang ganda ng ganda sukat ng mga to. Bigat ng lakad. Asal ba? Ayun. Ito, ngayon no. Ganda. Tagalog yan mga kamba. So, paglalabanin na natin mga kamba. Magharap na kayo. Oh. Gising. Uy. Yun na. Ang lupit ng laban, oh. Tagalog sa Tagalog, naglips ka lips pa. Parehas naghahataw ng sapot. Medyo agrabyado na yung Ram. Naku. Nadali yung ano, abuhin. Napitan ng Brown. Oh, nakawala. Gumanti. Oh, gumanti yung abuhin. Sumasapot din, oh. Ang tagal ng laban, mga kagamba, oh. Ang lupit maglaban tong mga to. Ba?
Nang-ibabaw naman yung abuhin. Abuhin naman ang ibabaw. Naku, may tanggal ng paa. Natanggalan ng paa itong abuhin, mga gamba. Tigre. Oh. Naku. Ayan. Ang tagal ng laban. Oho. Sino kayang mamamatay na rito? Oh. Ang lupit, mga kagamba. Oh. Parang magtatabla pa yata. Ilahod na sila parehas. Nakaganti pa itong itong abuhin. Pero yung brown, no? Grabe. Grabe pinakitang laro, mga kagamba. Ang lupit. Nakakagulat na laro. Bihira pang mangyaring laro to. Ganito. Oh, wala na, oh. Oh. Ayun na. Sumisipa pa yung brown, pero wala na, mga gamba. Lumalakas na naman yung dalawa. Tingnan natin, pagtabi na natin. Tingnan natin kung itutuloy nila. Wala namang ang tabla ito. Tabla ito, mga kamba. Wala, hindi na gumalaw parehas. Ang galing ng laban, ang galing. Ang sarap ulit-ulitin. Tanggal ang paa nitong itong abuhin, no? Tanggal, no? Grabe. Grabe itong round na to. Tagalog yan, mga kamba. So, hanggang dito lang, mga kamba, ha? Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!